Oy, distancing. Why mo deliver ka na? Hindi house to house. Ha? Ngayon di man ni house to Diyan house. pag ihatag o debutante. Amaw ni mo na tawhana. Dili ihatag. Dili nila ihatag. Dili nila ihatag. Sang. Likay ka dito sakit. Masa na mo des. Punta. Ihatay po. Punta. Ay. Sila ay mga benepisya sa bata ha. Tabling grocery bay? Ang toyot gat? Sige, salamat ha. Pwede mamangkot? Sa ikatong bangga, tamuli ko?
half ka? Oh, next!
91 octane ha. 91 octane. Sa kalibo lang, baliw. Ah. Ay, sorry. Dili ba ka nang nagbiyahe tanto sa sig? Yeah, but then sa naman to biyahe na lang ba dito. But still, wag mo muna patubig gini anak ato dito ginani Katulog yan. Christy na mo to country. Unsa man ni? Unsa man ni? Scam man ning kapitan ni gasolina ni. Ang gasolina ni hangin. Salamat kaya. Scam sa sig. Atay ka. Sa kung ikaw, discount ko nimo. Nagsiping ko. Ya, i-banis lang ko kanang kuhan. Iamon. Sakto ba to siya sig? Labas ka naman eh. Salamat, salamat, salamat. Kompleto siya sig. Hindi lang itong hisgot at lubot at itong tanahan. Hindi mo. Lubot, puti kayo. Itom ka bilat, iwaa ka. Itom ka bilat, iwaa ka. Mga mga kabantay ko mga especially Cagayan de Oro. Mga na ilang expression iwaa. Saan sila din? Cebu City Wood Market. Upo siya siya oh. Sabi siya, deliver of essential and basic goods. Cebu pa to. Jules, Si Jules. Ito si Jules, pagtapan, o pizza. nagdek. Napanisod? Uy! Ilang bro? Anong maglasaw mo day? Or di naman yung mga pushi.
tindahan ay murag yung kanang finger licking good KFC. Dili ko kanang paintball ba? Doon. Rainbow Connection. Connection. Ano ganyan? Naman eksakto. Ano dito? Paintball. Ah, Siege. Siege paintball. Gusto natin to si Justin.